King siyudad ng Tarlac, binida na lang Mayor Susan Yap. Reg agawa, kilog ning mumunang dinalal na Yeldo. Pakibalwan talareti, King Report ng Patricia Mamango. Linatag na lang Tarlac City Mayor Susan Yap, rengmani munang agawan ng kayang administrasyon, kilubning mumunang dinala na Yeldo bilang alkalde ng syudad a makatutok king pamagpasanting king kabiyayan, kabulasan, edukasyon at serbisyo publiko. In just 100 days, we've set the direction for Tarlac City. We are building a city that works. Clean, safe, compassionate, and competent. Metong karengmani munang programa ng kayang administrasyon, ing pamamye kabiyayan at obra, kabilang keti, ing pamagdake business cards at kareng community-based training program. King saup ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, pesinayen niya ing lawa at binhi program bang pasignangan ng seguridad king obra at supply ng pamangan. King larangan na naman ng kabulasan, report ng Yap na migit king 7,600 na residente, iba't kareng 28 a barangay ing midi ng libreng serbisyong medikal, kabang apulong rural health units naman ing may katanggap supply ng panulo. Kasalukuyan mo naman nagagawa ng pamanyali king AI portable x-ray machines at reng bayong laboratory equipments para king super health center king barangay San Nicolas. Balaos mo naman ng pamamya kareng assistive devices, kalupanan ng wheelchair, hearing aids at blood pressure apparatus para kareng mamagkasakit a benepisyaryo. Patuloy tayong namamahagi ng mga assistive devices para sa mga nangangailangan. Wheelchairs para sa 28 na katao, mga saklay, nebulizer, hearing aid at first aid kits, glucometer, BP apparatus at mga walker. Ang mahalaga na ilapit na natin ang gamot sa taong bayan. Ibinabana natin mula sa City Hall ang mga gamot sa 10 RHUs. King social welfare, inampang ng Yap king sangguniang panlungsod, ing panukalang itasya, ing social pension ng senior citizens, iba't king 500 bang maging 2,000 pesos. Kawani pa king pamagpalawak king libreng pamanalbesine, king 3 beses king paruminggo. Mga minamahal kong senior citizens, na-endorso ko na sa konseho ang pagtaas ng cash gift para sa inyo. Mula sa tinatanggap na 500 pesos, itataas natin ito sa 2,000 piso. Ang dating isang araw lang na libreng sine sa SM ay ngayon magiging 3 araw na. King edukasyon naman tinasne ng city government in college scholarship fund, iba't king 26 million pesos papuntang 30 million pesos. Dinagdagan natin ang scholarship fund ng 4 na milyon. Mula 26 million under the reenacted budget, ito ngayon ay 30 million na sa bagong approved na budget. Dinikdik ng alkalde ing pamagumpisa ng programang waste disposal at garbage hauling bang asigurado yung kalinisan king syudad. Mula noong nag-expire ang dating kontrata ng garbage hauler noong August 16, isinagawa na natin ang malawakang pagsasaayos sa sistema ng pangongolekta ng basura. Sa dating 150 to 160 tons lamang ang nakokolekta, ay 320 tons kada araw ang kinokolekta ngayon. Bayo Mihalal bilang alkalde, Iyap Meg Silvia bilang gobernador ng lalawigan ng Tarlac. Nung nukarin, kinilalaya king pamagpatupad kareng programa para king panyulong ng komunidad. Serbisyong Mayap began as a provincial vision. It becomes the city standard now. It's time to reimagine what a provincial city can be. For years, the words city was tied to Metro Manila. Matataas na gusali, fast-paced, traffic, no? But we can do better. We can build a city that's livable,
green, safe, and efficient. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.